Split rock ni Moises ay... Nang aming mapanood ang mga dokumentaryo patungkol sa pagkakatuklas ng Amerikanong si Ron Wyatt noong 1984 sa sinasabing tunay na kinaroroonan ng Mount Sinai, kasunod nito ang pagkatuklas naman ng sinasabing Rock at Horeb ng mag-asawang Amerikano rin na nagtatrabaho noon sa Aramco dito sa Saudi Arabia, ay ninasa agad ng aming mga puso na nawa ito ay amin ding makita ng personal habang kami ay naririto pa. Nakakita kami sa Facebook ng ilang mga individual na nakawarating na roon at amin silang i-message at nakakuha kami ng ilang mga information. At sa saglit ng panahon ang nakalipas, nasagot ang aming mga panalangin. Hindi naging madali sa amin ang ito ay matuntun agad gamit ang Google Maps at direktang hanapin ang Jabal al-Loz na sinasabing kinaroroonan nito. Sa una at ikalawang pagsubok namin ay bigo kami na matunton ang kinaroroonan nito. Sa pagsunod sa Google Maps ay dinala kami nito sa isang napakataas na bundok na kung tawagin pala ay Mount Almond sa lugar na ito. Sa aming pursigidong pananaliksik at sa tulong ng mga individual na aming mga nakakausap ay aming natunton si Kuya Jun na sinasabing nagtatransport sa lugar na ito. Mga Amerikano daw ang nagturo at nagdala sa kanila sa Mount Horeb. Kahit paulit-ulit at maraming beses na siyang nakapasok sa Mount Horeb, ay naliligaw pa din daw siya dahil walang signal sa loob. At sa ikatlongan naming pagsubok, sa wakas, amin nang natunton ang tunay at tamang daan papasok. At dahil alas dos na ng hapon nang ito ay aming matunton, ay pinayuhan kaming huwag na munang tumuloy dahil gagabihin kami sa loob. Napakadilim at napakadelikado daw sa loob. At sa ikaapat na pagkakataon, eto na, didiretso na kami sa loob at alas 9 na kami nakarating sa papasok, gaya ng ipinayo sa amin na huwag pumasok roon ng sobrang aga. Hanggang sa makapunta kami sa isang kubol na minarapat kong hindi na ipakita. At masaya kaming sinalubong ng nakatira roon. Alam na niya agad ang aming pakay. Ang Jabal Musa kung kanilang tawagin o ang bundok ni Moises. Malaki ang presyong hinihingi niya hanggang sa kami ay magkasundo sa presyo. Iniwanan kami ng aming guide mga 20 minutes drive pa ang layo sa aming pakay. Dahil mauubos na daw ang kanyang gasolina. Pero itinuro naman niya sa amin ang tamang direksyon na dire-diretso lang hanggang sa makalagpas kami sa mataas na bundok sa aming harapan at sa gawing kanan ay aming matatanaw ang bato na in-struck ni Moises. Hanggang sa akin nang natanaw sa kalayuan ang sinasabing bato at napalundag ang aking puso. Ngunit dahil napapaligiran ito ng mga bundok-bundok, bigla na naman itong mawawala sa aming paningin. Paulit-ulit lang, aming masisilayan at biglang mawawala hanggang sa amin na itong natagpuan ng tuluyan. So ayan ang itsura niya sa gilid. So habang papasok tayo dito, dapat ganyan yung makikita natin na formation ng rock. Nandito tayo sa likod yung split rock ni Moises ay nandun sa kabila.
nakikita siya dun sa kabila. Kaso, parang mas mababa dito ang akyatin. Kaya dito tayo akyat. Papakita ko na lang sa inyo yung kabila. Para sa mga bachelor, kalahating oras ang inaabot paakyat at kalahating oras naman pababa. Pero kami, inabot ng 3 oras, kasama na ang pag-akyat, pagbaba at pamamahinga. Sobrang nakakatuwa ang aming mga anak dahil kahit first time nilang umakyat sa bundok at mabato pa, pero nagawa nila ito ng maayos. Siyempre, sa tulong ng kanilang daddy. Sa puntong ito ay aming naalala ang mga Israelita na talagang iningatan at inalagaan sila ng Diyos. Hindi talaga ganung kainitan sa lugar. Ayan, dede-dede muna ang bata. Stop over tayo. Sobrang init dito. Doon pa tayo pupunta. Malapit na. More than half na. Take note, meron silang haliging ulap sa umaga at haliging apoy sa gabi. At pinaragasaan pa sila ng tubig pababa na hindi na nila kinakailangang umakyat pa sa bundok. Exodus 17, versikulo 6-7. Hihintayin ko kayo sa ibabaw ng malaking bato sa Horeb. Hampasin mo ito at bubukal ang tubig na maiinom ng mga tao. Gayon nga ang ginawa ni Moises at ito'y nasaksihan ng mga kasama niyang leader ng Israel. Ang lugar na yaon ay pinangalanan nilang Masa at Meriba dahil sa do'y nagtalo-talo ang mga Israelita at sinubok nila si Yahweh. Ang pinagtalunan nila ay kung papatnubayan sila ni Yahweh o hindi. Ang kuhang ito ay sa loob mismo ng batong hinampas ni Moises, na sinasabing may humigit kumulang na 60 talampakan ang taas o 60 feet tall. At tinatayang nasa gawing kanlurang bahagi ng Jabel al-Loz. Natukoy ang bato sa Horeb na kaparehong bato sa Refidim na dinaluyan din ng tubig. Isang napakagandang alaala na aming dadalin sa aming pagtanda at ng aming mga anak sa kanilang paglaki. Ang sinasabing minsang nakampuhan ng mga Israelita ay aming nasilayan, nasaksihan at natapakan ng aming mga paa. At bahagya naming naranasan ang pag-wander doon sa loob. Exodus 3 verse 1. Samantala, mula nang tumira si Moises sa Madian, siya na ang nag-aalaga sa kawan ng biyanan niyang si Jethro. Minsan, itinaboy niya ang kawan pabagtas ng disyerto at nakarating siya sa Horeb, sa bundok ng Diyos.